Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, I will show you guys how I pump my Airbed. So I will show you guys. Ito, asin. Wow, thank you. Well, this is the big one. This is the queen size. See, this is with capacity 300 kilogram. And he also bought two for my kids. One for Ollie, for my son, and then one for Katie. See? So I removed the box now. See? So this is how it looks, and then I will show you guys how I put air on it. So let's see. So hindi ko pa siya binuksan kasi ita-try ko muna siya. So I'll put this aside here. Actually, this is heavy. It's 3 kilogram. So I will try this one. So, meron ako dito extension. Bumili ako. And then, kita ko sa inyo. And then, ito ko siya i-connect. And then, ang kinaganda lang guys, kaya meron siyang lalagyan. In case na hindi nyo na gagamitin, then you can put it here in this bag. So, yeah. Maganda na siya guys for travel, you know, like I'm going somewhere with the family, outing, ganun. You can wear this one, just that, you know,
yun, papatayin mo lang siya ganun. Ganun. So, ito pala yung saksakan niya, guys. So, open ko lang to. Yan, sinaksak ko na. Yan. So, try ko na. So, ito na siya, guys! Hi guys! So, happy ako guys! Nice! Papa, Actually, I ito like it. Wow, ito. Ayan siya, guys. So, ayun naman. Tanggalin ko na na yung hangin niya. Ayan, tinanggal ko na yung adapter, tapos dinali ko na siya dito. So, ang kinaganda lang ng Airbed, guys, is kung meron ka mga visitor, pwede mo siyang ipagamit. Ayan. In case wala kang visitor room, gano'n. So, pwede mo siya ilagay sa living room, gano'n. So, maganda siya. Mas nagustuhan ko siya compare sa na-try ko na kasi yung yung manual. Yung ikaw lang mismo ang magpapang. So ito, ang ganda niya, guys. Gusto ko ito siya. So ipapang ko na siya, guys. Yan. Ipapang ko na. And then, ibabalik ko na siya. Dito sa kanya. Ayan. Lalagay ko na siya dyan. By the way, guys, meron pala akong minigay kahapon na drawer. Actually, this is book cabinet, guys. But nilagay ko siya na lang. Ito siya. At saka ito siya. Para sa girl daughter ko na. Para sa daughter ko na. Ayan. Maganda siya. Meron siyang 6 things. Saka ito naman. See? Ang ganda niya. Ito pala yung dugo clothes ko at saka yung nakikita ko. Doon yung nakikita yung bag ko. Tsaka meron pa siyang sakit. Ito yung bra, panty, socks, etc. And then broken bars. And then this is the
emails, documents, etc. So, ano ka di makahuwat? So, yan. Tatapusin ko na yung vlog ko kasi yung phone ko is very makulit. Okay. Okay, see you in the next one. Bye!